Otak main bulat-bulat, kira jangan boleh. Bola main dia pada hula-hula, dan nak memang dompet lagi. Dodohon namin sa pasangan ni Sinutuhan. Jumani subalik sa pulupi-tupin natin, jumani sa puluwalo. Diyak ka na uli na rin ka mahita sumisi namin sa katakuna. Kung malihanon namin jumani di Diyago. Siyan na dua
gabi maho ito, gabi maho ito, love more like this. So muli mga satan na mula dinibarbugin namin. So yan nga, Ala kami dulat along no nagsipanahan ni kaya mo binasa mo jo